Guys, nagpa-video ako sa pamangkin ko. Sabi ko, videohan mo ako yung magmumukha akong artista na hinahabol ng camera. Kaso parang iba yung nangyari, oh. Taktig yan. Hey guys, so yan, dito na kami ngayon sa Sugikaw sa... Sugikay sa... Bulalakaw. Sugikay, Bulalakaw, Oriental Mindoro. At kasama ko ang aking pamangkin. May pamangkin kita kahit ngayon mo lang ako nakita. Hi! So napakaganda dito guys. Hi guys! Punta po kayo dito sa Sugikay. Yun guys, ako ngayon si Cara David. At sisisirin natin ang ilalim ng dagat. Titingnan natin ang iba't ibang... Ay! So yun guys, titingnan natin kung ano nga ba ang nasa ilalim ng dagat ang mga kumakapi sa baho. So yeah, sisirin na natin. Let's see. Sumali ako sa mga bata na nag-volleyball kasi mukha rin naman akong bata. Let's enjoy! Naghahabol lang ako ng bola dito. Matatapos ko lang maglaro ng volleyball kasama yung mga batang kalaro ko. Hala, iba na yung naglalaro. I-interview ko sila. Char. Hala, iba na yung naglalaro. Nahiya ako. Iba na yung naglalaro. Mga malalaki na.